Kamusta mga boss? Nandito na naman po ang inyong lingkod, Boss Marvin. Nagbabalik para sa isa na naman nating video tutorial. For today's video natin mga boss, no, ituturo ko naman sa inyo kung paano i-download ang A Tale of Two Sons, no? Ito yung brothers no mga boss, no? A Tale of Two Sons. Isa sang adventure game. Tapos ang maganda pa dito, offline game po siya mga boss, no? Hindi natin kakailanganin ng net para lang malaro tong game na to, no? Tapos ang file size niya is nasa 700 MB lang, no? So yung mga link na kakailanganin nyo is ilalagay ko dyan sa description ng video. So ganito ma-access ang link na pinoprovide ko mga boss, no? So pagka i-click nyo na yung ano ko dyan, yung link ko dyan is ito yung kalalabasan. Yan. Hintay lang natin ng konti. So ito na mga boss. Pag lumabas to mga boss, itong continue to resort dyan yan, click nyo lang yan, i-click nyo lang siya. Tapos pag na-click nyo na, scroll down nyo lang, scroll down nyo, makikita nyo tong 8 seconds. Ito yung hihintayin natin na mag-countdown mga boss. Hintayin natin siyang mag-countdown. Yan, nag-countdown na siya. So pag napunta na yan sa 0 seconds, yan, 0 seconds na, scroll down natin uli. Tapos makikita naman natin tong kulay green na get link. Ito siya mga boss. Click natin uli yan. Pagka-click natin, papupunta na tayo dito. Ito na yun, no? Brothers, A Tale of Two Sons. Sa Play Store to mga boss is may bayad to, no? Kaya kukuhanin natin sa as APK. So ayan siya. Scroll down nyo lang dyan mga boss, no? Scroll down nyo lang. Pinapakita ko lang sa inyo muna yung pupuntahan yung site. Ito. So pagka napunta na kayo dito mga boss, pipindutin nyo tong tong go to download page. Ngayon pagka punta nyo go to download page, dito kayo mapupunta mga boss. Yan, ito na siya, oh. Yung CP nyo mga boss, dito nyo i-download kung ano bang niya renderer nyo. Kung Adreno ba kayo, oh. Kung Adreno kayo, ito yung i-download nyo na APK. Pati yung data file. Dalawa i-download nyo dito mga boss, dalawa. So pagka Adreno ang renderer nyo ng CP nyo, Adreno ang file lang i-download nyo. Kunwari naman nakamali yung renderer nyo, yan ang i-download nyo na file, nakamali din. Or our Power BR, ito, yan. So mga boss, dito naman tayo sa itong APK na ito kasing APK na to mga boss, normal yan, normal APK lang yan. Pag dito mga boss, ito yung dinownload nyo na APK, nakamod na siya, no? Hindi natin alam kung ano yung mga tawag dito, kung ano yung mga nakamod dyan na kunwari unlimited money or kung ano pa man ang meron sa game, yun hindi pa natin alam kasi hindi ko pa rin to nalalaro. So ginaguide ko lang kayo kung paano siya ma-download. So kung paano nyo malalaman kung ano bang renderer ng CP nyo, magda-download kayo ng ano ba yung da-download nyo? Ito siya mga boss, ito yung da-download nyo. Turo ko sa inyo. Saan na ba yan? CPU Z yun. Teka lang CPU Z. Ito mga boss ang i-download nyo. Da-download nyo yan. Sa Play Store meron yan para malaman nyo kung anong renderer ng CP nyo. Kunwari pagka-click nyo dyan, eto lalabas yan.
So dito nyo makikita kung anong renderer ng cellphone nyo. Sa akin kasi Mali. Yan o, GPU renderer, nakamali ako. So kailangan kong i-download is yung file na Mali. So kailangan nyo rin download to mga boss, itong CPU Z, para malaman nyo kung anong GPU renderer yung mga cellphone nyo, no? Kasi baka magkamali kayo nang i-download nyo. Kunwari Adreno yung GPU, no? Tapos ang na-download nyo is Mali, hindi yan gagana, no? So i-click nyo lang yan mga boss, tapos mag-i-start downloading na yan. So sa akin kasi is na-download ko na yung file ko, no? Mali yung akin, kaya dinownload ko na yung APK ng Mali, saka yung data nya. So pag na-download nyo na, proceed na tayo ngayon sa ZArvhiver. So tayo ZArvhiver. Pagpunta natin dito sa ZArvhiver mga boss, punta tayo sa download. Download. Andito na pala tayo sa download. Yun, download. Tapos sa akin kasi mga boss, ginawan ko siya ng sarili niyang folder, ginawan ko siya. Ito siya mga boss, brother. Ay, hindi pa pala, no? Hanapin natin. Ito. Ito siya mga boss, Brothers, A Tale of Two Sons, yan. Pati ito yung data nya. So ang uunahin yung gawin dyan is yung APK muna. Yan, tapos click nyo yung open. Install muna natin yung APK. Yan, install muna natin siya. Stay lang natin ng konti. Yun. So click nyo yun done pagkatapos ma-install yung mga boss. Tapos isusunod natin tong yung data nya. Click nyo yung yung Brothers Tale of Two Sons na yan. Tapos click nyo yung view. Tapos makikita nyo to mga boss, itong com and games 505.brothers, yan. Ilo-long press nyo mga boss, long press nyo. Tapos click nyo yung copy. Punta kayo ng device memory, tapos Android, tapos punta kayo ng OBB. Yan. Tapos dito na natin siya i-extract. I-paste natin yung tinapin natin na file. Ito yan. Ayan yung dalawang binulugan ko. Yan ang paste button. No? Click natin. Yon. Extracting na siya. Hop, nag-text na si nag-chat si commander. Replyin ko lang saglit mga boss. Yun, extract na natin mga boss, no? Natapos na ma-extract. So pagtapos na ma-extract mga boss is pwede na nating laruin yung game. Ito siya mga boss, ma-extract na siya. Ayan. So exit na tayo dito. Tapos punta natin yung game. Ito yung game mga boss. So offline game to mga boss. So tatanggalin natin yung data natin. Yan. So laruin na natin siya mga boss. So ito na siya mga boss. Indie game service, turn me up. Best played with headphones. Offline game to mga boss, offline game. Tapos 700 MB lang. Yun, Brothers, A Tale of Two Sons. Tap to start.
Ganda ng graphics niya, oh. Tignan natin yung settings. Back natin. Click natin play. New game. Yun natin sounds. Todo na pala. Ang ganda ng graphics. Alright. Sulit na para sa 700 MB eh. Nangyari pala yung story noon. Skip na natin to mga boss. Oh, dalawa silang ko-control dito. Touch and hold the joystick to interact. Long press lang pala po ito. Long press ko pala dito mga boss. Saan ba tayo pupunta? Dalawa pala ko kontrolin mo dito, no? Ang sabay. Yung isa nagtutulak, yung isa nagko-control kung saan pupunta. Ako tayo hatid yung may sakit. So tayo dito.
Saan tayo pupunta dito? Yan yung ano, kailangan makapunta yung isa dito. To. Inabot. Yun. Kailangan pala dito, ano? Para isipan din eh. Baka kailangan ko rin bumaba. Yun. Tanga na. Ito yung mga gusto kong laro, yung pala isipan. Yun. Ang lupit. Isang pala isipan na game. So mga boss, ganun lang gagawin nyo mga boss, no? Kung paano nyo malaro tong Brothers A Tale of Two Sons. Sundan nyo lang yung mga step by step na ginawa natin, no? Para malaro nyo tong game na to. Dito ko natatapusin ang tutorial natin mga boss. Pinakita ko lang sa inyo ng konti yung gameplay nya. So sana nagustuhan yung video natin mga boss, no? Iwanan nyo naman ng like pag nagustuhan nyo. At i-share nyo na rin to sa mga tropa nyo mga boss. So hanggang sa muli. Alright. Tell me pretty lies, look me